Alam mo yung pawis sa sobrang napakapit na mga kubango. Hello guys. So for today's video guys ay eto bago lang to sa aking channel, sa aking content na mag-unboxing. Excited na ako kasi first time kong gawin to, kaya sana matuwa ko ng tama. Woo! So guys, umpisa na natin ang pagbubukas ng mga regalo. Galing to sa amo ko. So ito yun guys. Ayan. Hindi ko pa alam ang mga laman nito, kaya excited na akong malaman. So tara, buksan na natin. Hindi ako marunong mag-vlog. Pasensya na guys. Kaya magsalita eh. So ito muna unahin ko guys. Ito hindi ko alam kung anong laman nito. So tingnan natin. Ganda ng pagkakabala. Effortless. Diba? So yan, tingnan natin. Galing ito kay Kuya Chris. May Kuya Chris sa Ate She. Salamat Ate She. Kuya Chris. Amo ko to. Excited na ako para mo. Sana sa lupon. Kasi gusto mag-aaral sa lupon. Pero pili ko ba mo to? Hala. Oo nga, pabango siya. Pabango ko sa buong. Sabi ko na yung pabango eh. Yan lang. Jumalon. So, tingnan natin kung gaano mabango ba ito. Tignan mo kung ano naman. Tignan mo kung ano ito. Tingnan natin. Yes. Ay, wow, sosyal. Ito laman niya guys. Bango kaya? Bango. Mayroon lang. Bango siya guys. Bango na ako kasi itala ako sa lemon bango eh. Kasi alam mo yung pawis sa sobrang napakapit na, kaya pero maraming salamat sa regalo. Thank you so much. So tapos na to tapos na. So ito naman, bye bye. Pili ko damit ko. Magaan eh. Or shirt. Or pantalon. Ay, parang wow. Fairness, may bag na ako. Isip ko pa lang ito nung isang sabi ko, parang gusto kong bumili ng
na ako bibili ng bag. Maraming salamat Kuya Crystal. Thank you so much, Ate Jen. Diba? Nagtanong pa kayo kung anong gusto mong regalo eh. Mga ganito lang ng regalo. Sabi na sa akin yun. Ayan. Okay. Ano to? Ay, Xiaomi ano? Meron siyang charger. So, ganda niya. Pag-ibig mo sa wow, shit. Kuya Chris, maraming salamat na. Thank you so much. Gusto ko. Bed ko siya, kuya. Maraming salamat at shot rival pa. Magkano kaya to? Pinunit yung ano? Pinunit yung ano, tag price. So, ito na yung pangalawa guys. Actually, tatlo siya. Ito naman yung grocery package guys. Tignan pa rin natin kung anong laman. Tignan pa rin natin kung anong laman. Kung pwede siya sa Nocebrera or yung dyan sa parang nakalagay sa label. First time ko mag-unboxing yan. Yung mga masalita. Mga ano siya guys, mga pupusakan. Ayan. Hindi ko na mapakita yung ano, yung brand pack kasi. Hindi mo sila sponsor. Meron isang cocktail. Mapupusakan. Tapos meron siyang kernel bar. Dalawa. Ay, meron siyang mushroom. Siyempre, spaghetti. Di mawala yung spaghetti. Total ako lang naman mag-isa. Sorry. Tama lang sa akin. Isa lang naman ako sa buhay. Meron yung spaghetti. Spaghetti sauce. Coconut milk powder. Yung upo ko parang talaging tomato sauce. So yun lang guys, mga kahit ang ganda niya, ganyan. So yun guys, maraming salamat at muli, thank you so much sa Kuya Chris sa Ate Jen for para sa lahat ng ito. So ito, gusto ko siya. Ito pa ba ako? Merry Christmas na lang po sa inyo. God bless you. Happy New Year. So yan, maraming salamat. Thank you so much sa Jen. Si Printing Press, maraming salamat. Ayun yung si family. Thank you so much guys. Maraming salamat. Ayan guys. So ayan.
May bag na ako. Thank you. Bye-bye. And don't forget to subscribe and like and click the notification bell para updated po kayo sa mga bagong upload. Yan lang guys. So maraming salamat. Thank you. Bye-bye.